Okay, meron. Badaw, wala tag tripod. Badaw. Ito yung bubutang. Badaw. Nino ka nga nagkikita ka. Paabat kung nino ka nga nagkikita. So, kailangan na rin yan makuha kita ng tripod. Ha? Saka, badaw. Ano ka? Kadang pigkabali, di man ino. Daw. Ating ito kinluluto, oh. Man? Ito. Hindi nakid kabali. Sabay yung bubutang. Badaw. Wala na eh. Kuha kitang tripod. Dinala. Pwede na. Kumusta ka mo? Tabi apoy.
Uy. Uy. Ikaw na nang. Hindi yan nag-vlog na liwat niya. Kaya? Ganito tambal ito. Puro landi. Buto-buto. Oo, hindi biti-biti. Hindi naglalasi-lasi. Mm. Kan kuwan pala ini oras. Uy! What are you barking out there? Mm. Siapa? Okay. Tapusun ta na din eh.